Sino nga uli yung nakapangalan bilang may-ari ng lupa ninyo? Si Kuya Tomas po. At bilang may-ari, sa ilalim ng batas ng Pilipinas, pwede niyang gawin kahit na anong gusto niya sa pag-aari niya. Nice try back there, attorney. Hindi ka uubra sa akin. Sa korte o kay Era. Magpa-file na ako ng judicial settlement of estate and partition case para makuha yung parte ng mana ko. Merienda po. Tsaka sa inyo, sir, ha? Para healthy. Thank you. So, nakapag-bonding ba kayo ng ate Lilet mo? Dad, lately hindi po masyado kasi busy din po ako sa law school saka sa paralegal work ko sa Keystone. Medyo nagigilty nga po ako eh. Bakit naman? May pinagdadaanan po kasi ngayon si Ate Lilet. Hindi sila okay ni Attorney Era. I feel bad nga po na I couldn't be there for her. Don't worry about that. I'm sure naiintindihan ka ng ate Lilet mo dahil marami rin siyang inaasikaso. And besides, I'm sure makakayanan niya yun. Si Lilet pa. At ano na naman itong father-daughter bonding na hindi ako kasama ulit? Nagbabonding lang kami. Kamusta na nga pala yung pageant project mo? Bakit? Hinahanapan mo pa rin ba ako ng financial reports? No, it's not that. It's just that siguro malapit na yun, no? It's what's been taking up all of your time. And if I'm free, I would like to go. Total, yun naman ang pinag-e-effortan mo, di ba? At saka pinag-agasasan natin. You're making me laugh, Ramir. Kailan ka pa ba nag-attend ng aking pageant events na fina-fund mo through me, ha? Well, let me tell you, it was a success. Pero tapos na yon. Ang next na pag-e-effortan natin ay yung nalalapit mong birthday. Right, Dad! Lapit na ng birthday mo! Yes, Trixie. And you know what? I want to organize it. I want to make it grand, gold. I want to make it a reunion. Kasama natin yung mga amigas, amigos natin, yung mga kaibigan ni Trixie, Lilet, the press. It's going to be like a little reunion. Hindi ka naman kailangan ng grand celebration. Ang gusto ko lang nakasama dito kayo, Trixie, at kung maaari sana si Lilet. What's the fun in that? Mom? What I meant was, I really want to make it special for you, Ramir. I'd rather have a quiet night with my family. Yung dito lang. And besides, I want Lilet to feel na kahit na may problema siya sa kabila niyang pamilya, that when she's here with us, she's at peace with her sister and her stepmom. That would be the perfect birthday gift for me. Of course, Lilet is family to me now. Hey, babe. Getting ready to go somewhere. Yes. Imi-meet ko lang yung isang amiga ni Matty. Yung nakabili ng Kalalili na brooch dun sa auction. Buti na lang napakiusapan ko siya na papalitan ko na lang yun ng equally precious item. And then, I'm gonna hand it over to Lilet. For what? Like a peace offering? Of course not! Para tigilan na niya tayo. At para wala na rin siyang maisumbat sa akin. O sana nga, tantanan niya na tayo. Kasi alam mo, babe, hindi na rin nakakatuwa yung lagi siyang nakabantay sa atin and as if always wishing for our relationship to fail. Yeah. And I really hope that that brooch will silence her in the meantime. Yeah. Attorney Era, may mail po kayo. It's a summons from the court. Go on, open it. What does it say?
Nagsampa ng judicial settlement of estate and partition case si Ate Lilit. See, babe? Eh di lumabas din ang tunay na kulay ni Lilet. Di ba sabi niya hindi siya interesado sa mana? Eh di ngayon, alam mo na, pera lang ang habol niya sa'yo. Malamang nakatunog yun na magtatayo tayo ng sarili nating firm. At dahil sa inggit niya, gusto niyang pigilan lahat ng mga plano natin. Gusto niyang harangin ang perang gagamitin natin sa pagtayo ng firm. Clear as day. Lilet, sunod ka na lang ha. Kami na muna kakausap sa kanya. Okay. What the hell is this? Akala ko ba wala ka ng interest sa mga naiwan ni Mati? At nag-promise ka pa sa akin na i-waive mo yung inheritance mo. So bakit naghahabol ka ng mana ngayon? Ira, wala akong choice. Ito lang yung naiisip kong paraan para maprotektahan yung mga ipinundar ni nanay. Para hindi makamkam ng mapapangasawa mo. Will you stop accusing my fiancé? Hindi ka ba talaga nauubusan ng mga masasamang pagbibintang mo kay Renan? Una sa lahat, sinabi mo nang bababae siya. Tapos ngayon sasabihin mo sa akin na pinipirahan niya ako? Anong kasunod, Lilet? Are you gonna accuse him of trying to murder me? Concern lang naman ako sa'yo eh. Bakit? Gaano ba mo kakilala yung mapapangasawa mo, ha? Ano bang pinakain niya sa'yo para magbulag-bulagan ka sa mga red flags niya? Tumigil ka na nga! Huwag mong sinisiraan si Renan! Alam mo, nagsiselos ka lang eh. Kasi may boyfriend na ako at maraming nagmamahal sa akin. Kunwari ka pang concerned ka. Eh gusto mo lang din namang maging miserable ako katulad mo. Ganyan lang ba yung tingin mo sa akin? Ilang beses mo na akong sinaktan noon. Ilang beses kang nagtangka na pabagsakin ako. Pero niyakap pa rin kita, tinanggap kita. Ganyan lang pala yung tingin mo sa pagmamahal ko sa'yo? Kung alam ko lang na baliwala yun sa'yo? Sana pala, hindi na lang kita niyakap, hindi na lang kita tinanggap, hindi na lang kita tinuring kapatid. Huwag ka na nga magpa-victim, Lilet! Yeah. I'm a lawyer, remember? Naiintindihan ko to! Partition? Huh? You are literally greedy. So stop beating around the bush. Hindi ako greedy. Pinoprotektahan lang kita. Ang sabihin mo, gusto mong kunin ang lahat ng sakin. Because look at me. Kaya ko yung sarili ko. I can protect myself. At hindi ako tanga! Eh, hindi mo naiintindihan. And what else is there to understand, Dylan? Whatever the hell I choose to do is none of your business. And everything that Matty left for me is strictly mine. Hindi ka kasama doon. Hindi ka kasali, kaya tumigil ka na! Yung mga iniwan sa'yo ni nanay niya pamana, wala akong balak na makihati doon. Ang concern ko lang, yung may matira sa'yo. Kapatid kita. Mahal kita. Kaya ayoko na mawalan ka. Pwede akong mag-file ng petition for temporary restraining order bago pa man yung preliminary injunction para ma-freeze lahat ng assets ni nanay. Unbelievable! Dahil wala nga akong tiwala dun sa papapangasawa mo. Peperahan ka lang nun ni Atty. Alon! You're so pathetic, Lilet. Hindi ka talaga titigil sa pag-iinsulto mo sa fiancé ko, no? You know what? You should get a life. O di kaya, find someone else to occupy your time
and stop meddling with mine. Pwede? Alam mo, alam ko na kung bakit ka ganyan umaste eh. Kitang-kita ko sa mga mata mo, Lilith. Naiingit ka sa akin kasi walang nagmamahal sa'yo kasi... Alam mo na kung anong ibig kong sabihin. Hindi man lang niya ako binigyan ng konting oras para magpaliwanag. Galit na galit siya dun sa ginawa ko eh. Mukhang masama pa yata yung suggestion ko. Pero Kurt, ako naman yung nagdesisyon na sundin yung suggestion mo kasi yun yung ligat na paraan para maprotektahan ko siya eh. Lilet, sorry kung nangyayari to sa inyo. Sana pag natauhan na si Ira at kumalma na siya, ma-realize na lahat ng to ginagawa mo. Kahit ano pang galit niya, itutuloy ko pa rin yung kaso, pati yung TRO. Titiisin ko na lahat. Kahit sobrang sakit ng mga sinabi niya. Lilet, hindi totoo yung sinabi niya. Na walang nagmamahal sa'yo. Ano? Lilet, marami nagmamahal sa'yo. Si Tinang Ses, ang mga Matias na laging nasa tabi mo. Ako. Kami na Bonnie at Melissa. Lilet, tatandaan mo na matapang ka. Ikaw si Lady Justice, di ba? Malalagpasan mo rin to. At darating yung araw na matatauhan si Ira at marirealize siya na ang lahat ng to ay ginagawa mo para sa kanya. Salamat, Kurt, kasi dinadamayan mo ko. Basta lagi mong tatandaan. Nandito lang ako palagi para sa'yo. Ay, Babet. Juntis. Sa ano, hindi niya ba talaga iurong yung petition? Grabe, hindi ko rin maisip na kaya niya palang gawin to sa'yo. She doesn't even care that she's going against her own sister. Pero alam mo, hindi natin hahayaan na pigilan niya kung anong gusto mong gawin sa pag-aari mo. Babe, sa'yo yun. Okay? Kaya pwede mong gawin kung anong gusto mo sa ari-arian na iyo. Babe, yung tungkol dun sa firm, naayos mo na ba yung space at yung mga kailangan sa business permit? Yeah. Don't worry about that. I told you, I'll handle it, babe. Okay? Ako nang bahala yun. You have more important things to worry about. Look, once we put together all of our money, we'll have more than enough for that. Yung partition case kasi, hindi iuurong ni Ate Lilet yung petition. Magpo-file din daw siya ng preliminary injunction. That will effectively freeze all of the assets of the inheritor while the case is ongoing. Yes. Mahuhold at mawawalan ako ng access temporarily sa lahat ng sakin. And we both know that I can't take anything that's legally her right as an illegitimate child. At dahil nga hindi pa namin nahahati ni Lilet ang lahat, pwede niyang ma-freeze lahat ng pwede naming mamana. So wala tayong mapapakinabangan sa lahat ng assets ng mami mo while the case is ongoing.
Nanadya ba talaga yung kapatid mo? The freaking Lynette. Kinakalaban niya talaga tayo, ha? Gusto niya talaga tayong sirain. You know what? I'm sorry, babe. Hindi ko lang napigilan yung emosyon ko. Napafrustrate ako eh. Babe, nasasaktan ako para sa'yo. Biruin mo, sarili mong kapatid, gagawin ka ng ganito? If I didn't know any better, iisipin ko talaga na pera lang ang habol niya sa'yo. Na gusto niya lang kunin ang lahat ng assets ng mami mo. What else could it be? At ang lakas pa niyang magsabi sa akin na she's just protecting me from Protecting you from what? you. From me? That's outrageous. So, okay, I'll humor that stupid thought. So pinapalabas na gusto kong kunin kung ano sa'yo. I'm here to steal from you. Babe, that's absurd. No, that's typically let projecting again. Kasi ang totoo, siya ang may gusto sa kung ano sa'yo. Think about it, babe. Lynette wants to freeze the assets para lang makuha niya kung anong gusto niya. Para makuha niya kung anong dapat sa'yo na iniwan ng mami mo sa'yo na alam niyang makukuha niya. You know what this is? Gusto kanyang pahirapan sa lahat ng mga naging desisyon mo. Para pahirapan ang buhay mo. Pati mga plano natin. Our dreams, babe. Your sister is making it impossible for you to be happy. Babe, for us to have a future. Okay? But I'm not gonna let that happen. Kasi yung kapatid mo, para lang siyang kliyente niya. Napilit inaagaw at sinusulot ang pag-aari na iniwan niya ng mga magulang nila sa kuya nila. Sa Kim, di ba? Kaya dapat talaga turuan ng leksyon ng Lilith na yan, ilagay sa lugar siya, pati lahat ng mga pinagtatanggol niya. She's just causing me too much stress, babe. Hindi talaga ako tinatantanan eh. I know, but shh. It's okay. It's okay, stop crying, babe. I'm here. Okay, I'm here for you. Alam mo, hindi ko hahayaan na makuha ni Lilith ang lahat ng karapat-dapat para sa'yo, babe. Para sa atin. This, I promise you. Liitan mo ng konti sticker o ang laki. Ay, sige po. Mine, Oh. sigurado ka bang wala nakakabit na malas dito sa mga epektos mo? Uy, mo nga, wala akong tinitinda at wala akong bentang may sumpa. Oh, at saka yung mga produkto kong bagong produkto, mga ganyan. Walang naghahabol dyan, yung inaangkin na sila may-ari, ganyan. May proper documents yan, kaya pwede ko ibenta. Safe naman. Walang sabi to, no? Saka walang maghahabol na akin yan, may nagmamay-ari, ganyan. May proper documents, kaya pwede kong ibenta. Yan, oh. Ako yan. Ganda, oh. Ito pa, isa pa. Sabihin mo, gusto mong kunin ang lahat ng sakin. Nak, okay ka lang ba? Inaaral ko lang po yung kaso ni Mia. Yung lupang pinag-aagawan? O yung kasong isinampa mo laban kay Ira? Sana nga po, Tinang, may mga ganito din akong ebidensya kagaya sa mga krus para maipakita ko kay Ira na kailangan niya talagang pangalagaan yung sarili niya. Sana lang talaga. Huwag nang dumagdag si Atty. Alon sa panunulson niya kay Ira. Dahil pa nagkataon, siya talaga ang bad influence. Sana nga po makahanap na ako ng ebidensya o kahit isang eyewitness man lang para mapatunayan ko yung mga yan. Para malaman po ni Ira na hindi ko to ginagawa para lang makuha yung mga assets ni nanay. Anak, alam ko hindi madali to para sa iyo. At alam ko rin
kung ano ang nandyan sa puso mo. Yun ay para sa kapakanan ni Ira. Sana lang, makita yun ng kapatid mo. Matina, akala ko po talaga okay na kami. Akala ko tanggap niya na ako. Hindi pa rin pala. Parang hindi na po yata talaga kami magkakaayos eh. Alam niyo po, Tina, kung nakinig lang si Ira sa akin, wala naman po kung balak galawin yung mana eh. Ang gusto ko lang po i-freeze yun. Wala naman po akong plano na ibenta yun para magkapera. Nako, Lilit. Tingin ko mahirap mapatunayan yan. Lalo na kung meron palaging malakas na kumukontra sa'yo, sa kanya. Nako. May, ano ka ba? Ay, nagsasabi lang ako ng opinion. Masyadong mahina itong counter evidence natin, Mr. Cruz. Alam mo, kung ganito lang, hindi tayo mananalo. Tayo akong mangyari yun. Attorney, ano ba bang kailangan nating ebidensya sa korte para manalo? Pero di ba, kayo ang magaling kong abogado. So dapat, alam nyo kung paano tayo mananalo. Sabihin mo, attorney, ano pa kailangan natin? Bukod dito sa titulong hawak ko. Well, kung mas napaaga lang sana yung pagbigay mo ng bayad sa akin, di sana mas nakagalaw ako. Mr. Cruz, kasama doon sa FICO, yung research at investigasyon ko para sa kaso. May I remind you, hindi to pro bono case at mas lalong hindi ako PAW attorney na walang kapalit na pera yung serbisyo ko para sa inyo. Hindi ba pumayag na nga ako sa 70% na acceptance fee dahil sabi mo, mabubuo within a week yung bayad? Ilang ba, attorney? Mananalo na tayo? Pwede naman akong i-remind ng sekretary mo na mas maaga. Hindi yung bigla ka lang mapaparinig sa akin ngayon. Yan, attorney. Dilagdagan ko pa yan. Ipapanalo ba yung kaso? Mr. Cruz, kulang pa yan, sa totoo lang. But you know what? We're in a rush. So for now, it'll do. Paprangkahin kita. Kung gusto mong maipanalo natin ang kaso, kailangan kalimutan mo na kung anumang natitirang awa mo para sa kapatid mo. Ituring mo ito na parang digmaan, Mr. Cruz. Dahil hindi sila titigil, hindi sila atras hanggat hindi natin ipinapakita na may pangil tayong kalabanin sila. Pero, attorney, paano natin gagawin yan? Simple lang. Kailangan natin ng isang ebidensyang makakasira sa kredibilidad ng kapatid mo. Para maisip nila na hindi siya ang taong karapat-dapat na pangalagaan ng lupa. Dahil kung mapapaisip natin yun sa kanila, magdududa sila kung siya nga dapat na mamahala sa lupa. At ito ang patunay, Mr. Cruz, kung bakit ikaw at hindi isa sa mga kapatid mo ang pinamanahan ng nanay niyo. Pero, attorney, kapatid ko pa rin siya. Mr. Cruz, kung gusto mong manalo, hindi ka na dapat mag-alinlangan pa. Okay, bigay mo na lang sa akin ang ebidensyang hinahanap ko at ako na ang bahala. Okay, tatanggalin ko, alisin ko ang kumpiyansa ng kapatid mo sa claim niya sa lupa. Patataubing ko yung abogado niyang si Attorney Lilet Matias. Attorney Lilet, ano magiging arguments ninyo sa claim ni Ms. Cruz sa kasong ito? Mag-concentrate po muna kami sa fraud or lack of consent or capacity of one party to make rational decision. Due to her deteriorating health condition and cognitive decline, their mother was not in her right mental capacity na i-donate ang lupa nilang mag-asawa sa iisang anak lamang. Ano magiging katibayan mo? Well, kakailanganin po namin ng mga saksi na ang deed of donation na ginamit ni Tomas para matituluhan ng lupa
hindi pinirmahan ng nanay nila ng nasa tamang pag-iisip ito. Kakailangan din po namin kausapin yung mga trabahador doon at pati po mga medical records, gagamitin na rin po namin. Tutulong po ako dyan, Attorney Abalos. Pwede rin po nating idagdag ang right to inheritance of legal heirs bilang the mother died interstate without a will disinheriting any of her other children. And on top of the personal rights of heirs, obligasyon din po natin na tulungan yung mga magsasaka at ang kabuhayan nila. Ito po yung hinihiling ni Mia dahil matagal na rin po sila nagtatrabaho doon. Maganda yan. Pero siguraduhin lang natin na maayos at kumpleto ang ating ebidensya. Umaasa ko sa inyo, gawin natin ang lahat para tulungan si Miss Mia rito. Maraming salamat po, Attorney. Pasensya na kayo, attorney, at gabi na kayo nakapunta dito sa bahay. Kamusta ka, Mia? May nahanap ka na ba na pwedeng tumistigo sa kaso mo? Ayun na nga, attorney. May nakita ako at willing siyang tumulong at tumistigo para sa atin. Tama po ba na nasangkot si Miss Mia Cruz sa illegal na pagsusugal? Objection, Your Honor. The question and the evidence are irrelevant to the issue at hand and are also misleading. This is clearly character assassination. These records merely establish the facts of the history of the plaintiff's irresponsible behavior. Petition for temporary restraining order with prayers for preliminary injunction. Ipapa-freeze yung assets ni Atty. Meredith Simmons. Subukan mo talaga ako, Lynette! Bakit kailangan mo akong siraan? Kapatid mo ko! Parehas kayo mukhang pera! Di mo ba kayang pigilan to kliyente mo? Hindi naman kasi pwede na dahil gusto mo lang, pwede mo nang pigilan ng isang taong gamitin ang sarili nilang pag-aari. At basta-basta mo na lang sila sampahan ng kaso, di ba?